Hello again! Welcome back to my channel! May iba naman tayo ngayon. Hindi naman tayo di sa magchismis. Di sa magchismis kaya day ni Manang Biday ni Japinay. Akong baby ba? Kay 1 week siyang not feeling well. Karon pa siya kagawa sa balik. Whole week siya nga. Dito din ang whole week day. Atong naging adlaw dahil nagaglaag siya. Karon ako siya lagog balik kay na-stress na siya. Loy kay mga bata diri sa Japan og kanang dili pa mo atong nursery ba. Way kadua. Ako yang kadua pero may luwi kayo. Mo ako na sa siyang laag. Unya na ta magchika-chika ha. Unya na ta magchismis-chismis. Maglaglaag sa ami. Gabi. Mga baby sa Japan ba? Wala nag-nursery. Ikore kadua per me. Ikore kadua per me. Luwi kaayo. Ryo-chan, noritiru, abunai. Don't touch, baby, don't touch. Ingani mi among conversation. Sagol-sagol. Mabugo ni siya apil. Mo, noro? Noritiru ne, dame da wa. Ikuyo. Let's go, ikuyo. Sunod-sunod siya sa kong loyo. Buutan ka na siya. Look! Noritiru! Ha? Haite, fuite? Fuite. Oh, very good. Oh, kasabot naman na siya. Akong baby, kasabot na ni siya. Kabuutan sa akong baby. Uy, buutan ka ni siya. Buyag, liwat na ako. Suko noritay no? Noritay, ito mate? Ngita siya disgrasya, awa. Ngita siya disgrasya. Yan, nag-video pa dyan ko. Madisgrasya, dyan ni Ron. Dyan mate. Hindi, gakpon de. Hasite. Hindi tayo nakasakapita sa nila. Masakit si daddy. Wait, kita yung daddy ko. Dyan mate, daddy, oh. No. Hindi na siya. Bukan tayo. Sabot na siya. Iba na po siya, mag-CR ba? Mag-pupo. Sulti na siya. 1 year and 4 months na. Mag-pupo na siya, mag-pupo siya. Bitsa dahil di kinay yung noritiru hindi siya mag-slide basta man dili noritiru kala di kinay asa ni pero asa hindi siya mag-slide basta man hindi siya basta basta kaya di siya nakuwan mag-idol sa isyo ni Gordon mama to mama manunod ka na dojo ka na mama manunod ka na kaya mama manunod ka na siya manunod ka na siya hindi ka matagmunggo ali ano mabubag ka na kapil. Pero anak ba, di mabubog apil mo. Yung hugot, ani paning kamot. Ang bilisig atubang. Ay, muni siya mama sa Japan. Masagamay ka mong baby. Abo na ba yan, masagamay ka mong baby. Kamu na doon, ikuyo. Mabubog sa mo, masipot sa trip na sili bagay. Dahil siya istorya. Makatulog sa istorya, Japanese eh. Kung ako yung kuyog, may tatarik ko niya kung ko, pero ano man ka nang barbara ba? Barbara ka nang putol-putol. So, pwede yung bilingan na nagka-apil di. Stop na ko ni yung play-play. So, next na kita magchika-chika. Thank you po sa pag-watch. Sa susunod na vlog naman, i-share ko kung paano ko siya naturuan ng pagpupo at the age of, sa edad na 1 year and 3 months, November kasi, 3 months or 4 months,
ano na siya, marunong na siya magpupo. Marunong na siyang mag-CR, magpupo. I-share ko kung paano ko ginawa yon sa next vlog. Wait. Kami always. Ako naman, support mama lang. Lead ko pa kasi. Enjoy ko muna yung time na together. Yung time na together kasi sa April, babalik na ako ng work. Nursery na siya. Every night na lang kami magkikita. Kaya enjoy muna. Enjoy ang time. Thank you for watching. See you sa next vlog. Ano lang siya,